Hello, good morning Philippines, good morning Swal. Welcome to Napocor. Sir Abar. First name? Ruben. Romel. Oh, nakaahon din ng pinatag nyo din yung bundok. Di ba? Nakaya din. Oh. So, anong ginawa nyo na technique para yung winding na tapos sa anli ahon. Maintain lang ang takbo. Takbo. So, kayo mga matitindi na senior dito. Kayo ni na kaibigan. So, masaya yung natin. Kaya magandang dahil ito para sa katulad nating nag-iedad. Oo. Maganda sa to. Para sa Yung lifestyle natin. Oo. Magsaya hanggang buhay pa tayo. Pagka damain lang natin, enjoyin lang natin. Ganun talaga. Oo. Itong katuwaan. Katuwaan lang. Huwag kayong Banding ng mga senior. Oo. Mga points na yan. Payaan niyo na yan. Kasi hindi naman na makukuha yung 1, 2, 3. Ang kailangan dito yung banding ng mga siklista. Huwag na natin isit aside na natin yung mga dyan. mga pwesto-pwesto. Oo, pwesto na yan. Kasi wala naman tayo sa 1, 2, 3. Ang importante, magsama-sama. Oo, yung 1, 2, 3 hindi nag-aaway. Dito nag-aaway sa baba. Wala yun. So, Yung sama-sama tayo. so parting words sa Kuya, anong pangalan mo ulit? Ruben. Kuya Ruben, parting words sa shout out sa mga family mo at saka mga kaibigan mo. Mga kaibigan ko dyan. Saka mga riders natin. Mga rider. Ensayo Oo, lang. ensayo lang. Ride lang. Ride lang. Oo. Para sa Kasiya lang. Oo, kita mo si Fred kahit na alo yan, tumitira. Oo. Ay, sige. See you next stage. Stay safe. Okay. Thank you very much. Salamat. Salamat.